Good day, mate. This is your homie, Ferds, at welcome po muli kayo sa aking channel, ang Sdref Vlog. Ayan po, gabi po ngayon dito, ipapakita ko po sa inyo ang isa na namang i-unbox natin. Sana magustuhan nyo guys to. Panoorin nyo po itong aking simpleng pag-unbox. Bali, kung makikita nyo dito, nakahanger ang aking isang susuot na damit para sa isang okasyon sa kinabukasan. Bali, kabibili ko lang siya. Bali guys, hindi na ako gumagamit kasi ng plancha. Napakahirap kasi pagka-plancha. Kailangan mo pang maghanap ng yung palantsahan. Ito, iron board ba yun? Tawagin to. Ayaw ko na nun, tsaka matagal maunat. Napakatagal maunat. Bali, ang ginagawa ko lang ngayon ay bumibili lang ako nung parang pang-steam siya. At ito yun guys, papakita ko sa inyo. Tingnan natin kung okay siya. Kasi may ginagamit akong isang papakita ko sa inyo dito ha. Yan siya. Yan siya guys. Yan yung ginagamit ko sa pagpa-plancha ng aking damit. Bali, itong dulo nito, ang usol nito, panlinis siya. Nililinis ko siya ng panlinis ko siya sa mga sasakyan. Pinapalitan lang siya ng dulo. Yan, pinapalitan siya ng dulo. Yan, may tubig pa. Steam ang lumalabas dito. Ayan, lalagyan lang ng tubig. Tapos kukulong siya, tapos steam lalabas siya. Itong ginagamit kong pangunat ng damit. Nice. Bale, ito siya. Oh. Yan, lumalabas siya. Yan. Kaya lang, ngayon ay nag-try ako ng mas maganda siya. Tingnan ko kung okay ito. Ito siya. Ang tatak niya, Kambrook. Yan. Swiftsteam siya sa steam. Titingnan natin guys kung maganda siya. Ayan siya. Sa mga damit, madali siyang maunat. Kasi pagka mga simple plancha lang, mahirap tagal maunat. Yan. Ayan siya. Para na kanya pagkano. Handheld lang siya. Handheld garment steamer. Yan. Buksan natin yan. Try natin kung maganda siya. Ayan siya. Ganda siya oh. Mas maganda kaysa dito, pero mas maganda to, mabilis. Pero titingnan natin kung mas magandang tingnan to. Kasi siya, stainless, hindi siya kakalawangin. Tsaka maganda siya. Akala mo lang, scanner. Ni-scan lang yun sa COVID. Siya. Ayan. Maganda siya. Dito ilalagay ang tubig. Ano ba yan? Yan. Maximum hanggang dito lang yung maximum na level na. Kunti lang siya. Ngayon try natin kung okay siya guys. Panoodin nyo. Pwede rin kayong bumili kung maganda siya. Alam ko kasi nagamit. Kagana sinabi ko sa inyo, itong ginagamit ko, napakaganda niya. Ang dali niya maunat ng mga crease ng damit. Napahirap na hirap sa plancha. Hindi na ako gumagamit ng plancha ngayon. Ito na siya. Ito ang mga ginagamit ko.
mas madali kaysa maunat. Nagagamit din ito, pwede din gamitin. Kagaya ng isang ito, ginagamit ko na siya ng paglilinis sa mga dumi. Kahit sa mga grout, sa mga kitchen, na mahirap matanggal, sa mga kotse, sa dumi sa kotse, matanggal yung mga stain, saka yung mga grease, yung mga oil. Ito, napakabilis matanggal nito ang matinding init lang, kaya nito tanggalin. Kaya ito na ang ginagamit ko. Ito ngayon ang tatry natin kung okay siya. Bali, kagaya, uunatin ko siya. Titingnan natin yung bagong damit na isusot bukas. Kung madali siya, kung mas maganda siyang gamitin o yung yan. Tingnan natin siya. Lagyan natin ng tubig. Kasi saksakan guys dito, ganito siya. Yan. Yan yung saksakan namin sa Australia. Ibang klase. Yan. Sasaksakan natin ngayon. Lagyan muna natin ng tubig. Aha. Yan. Asan yun? Ito. Lagyan natin ng tubig. Ito na lang para mabilis. Ano pa naman? Ano pa lang siya lang? Ano ba naman? Wala akong panik. Tinasa ko na agad. Ayan. Lagyan ko siya ng tubig. Lagyan ko siya ng tubig. Sinuntuhan ko na. Ngayon naman gagawin natin. Basa ako. Saksak natin. Tingnan natin. Oh, tingnan natin kung okay siya. Ayan siya. May saksak ko. May nakailaw na siya. Ayan. Ayan o. Ang bilis, no? Bilis na. Ang bilis na guys, oh. Saglit pa, oh. Kasasaksak lang mo. Oh, diba? Pero hintay muna natin siya mag-ano. Ito. Hindi pa lang siya mainit. Pero na-try na siya. So, hintay mo lang ito din. Bali hindi na ako nagbasa ng manual. Kasi mas naunawaan ko pa kasi magkuting-ting kaysa magbasa ng manual. Ayan. Meron din siyang brush. Ito yung may kinakabit mo si pa-brush. Ito lang. Natin. Lang. Siguro itay mo na uminit to siguro. Yan. Pag gamitin.
guys. Napakaganda niyang gamitin guys. Tingnan nyo. Nilalabas niya. Kita mo, nilalabas niya talaga ito. Pwede sa mukha. Steve. Pag gusto mo mag-ano sa mukha, ayaw mo pa-Steve, yung magpaganda ng mukha, ayan o. Pwede rin, no? Double purpose, pwede mo lagyan siya ng mentol, yung mentol. Kaya pwede na kayo guys, bumili nito. Ito siya. Itong tatak. Kambrook. Ayan. Ito siya. Ayan siya, oh. Nice. Madali palagyan ng tubig dito. Ayan. Ito yun, oh. Kambrook. Swiftsteam. Yeah. Ilan na kayo guys. Kaya salamat guys sa susunod na panonood muli ng aking mga pag-unbox. Sana manood lang lagi kayo. Mag-like, mag-subscribe, at mag-comment na rin. Huwag nyo na kalimutan i-hit ang notification bell para lagi kayong update sa mga bago kong video. Kung mapapasin nyo guys, kung bakit mahina ang boses ko, kasi gabi na, baka madinig ng kapitbahay, nakakahiya naman. Kaya bahala na kayo guys, magpalakas ng aking ng volume kung mahina man.